Saan? Yung may sapay. Sabay. Ang malaking bayabas. Dalawa. Guys, kuha tayo ng kalamansi. Gablo na sili. Hi guys, andito po tayo ngayon sa Lagaset, dito po sa Salagubang Residence. Tara guys, samahan nyo kong libutin ang lugar. So ayun po guys, napakasariwa po ng hangin. Dahil napapaligiran po ito ng mga puno at halaman. Hayan po at napakaganda po ng tanim nilang mga halaman. Guys, may pizza pa dito. Ayan, puno ko ng pizza. Ito po, pizza. Ang ganda dito guys.
So ayun no, nanganak po ang kanilang aso. Syempre, hiningi po namin yung isa. Yan guys, mag-ihaw na po tayo kasi po despedida po ni Ate Arlene. At birthday rin po ni Juliana. Kaya kami andito sa Lagasit ngayon. So ayan guys, kainan na ang ating birthday girl na kay Stripe. At yung naka-black po na Calvin Klein, siya po yung magpapadespedida.